Wala mang nakataas na tropical cyclone wind signal sa Pampanga, naging magdamag naman ang buhos ng ulan sa probinsya. Ito rin ang dahilan sa gabinting pagtaas ng baha sa ilang lugar sa bayan ng Macabebe. Sa videong ito ng concerned citizen na si Angelica, makikitang nadulas pa ang isang binatilyo habang lumalakad sa kalsada sa barangay Santa Rita. Ate Mena po! Kawawa! Dahil sa naghalong high tide at tubig ulan, hindi na raw humuhupa ang tubig sa lugar, bagay upang magkaroon ito ng makapal na lumot. Patuloy naman ang konstruksyon ng mga kanal at pagtataas ng kalsada sa ilang bahagi ng bayan upang maibsan ang dekada ng problema sa baha. Dahil sa COVID-19 pandemic, ginawang vaccination site ang Hidden Paradise Gym sa Barangay San Francisco. Ito ang pangunahing evacuation center ng bayan. Ayon kay Municipal Disaster Chief Jomel Cruz, hindi naman nila isinantabi ang peligrong hatid ng posibleng mga bagyong paparating. Alerto pa rin umano ang kanilang tanggapan at inihanda na ang isang bagong tayong paaralan bilang alternatibong evacuation center. Mayroon itong 10 silid na kayang i-accommodate ang 20 katao. Tiyak rin umano ang implementasyon ng safety protocol sa lugar dahil sa banta ng COVID-19 transmission o hawaan. We will be using the San Roque Elementary School building, which is new and hindi pa siya nagagamit as the new temporary evacuation center. So based po sa records natin for the past years, several years na yung number of nag-evacuate, kayang-kaya pong i-accommodate dun sa areang yon. Sa mga nagdaang taon, 35 pamilya ang maximum o pinakamaraming bilang ng lumikas ang naitala ng disaster office sa kanilang evacuation center. Ang naturang pasilidad ay may kakayanang i-accommodate ang 250 families tuwing may bagyo. Sanay man sa mataas na tubig ang mga residente ng Macabebe, hindi mo na ito rason para magpakakampante lalo na sa pabago-bagong lagay ng panahon. Samantala, base sa National Disaster Risk Reduction and Management Council notice nitong July 20, naka-orange rainfall warning na sa Bataan at Zambales. Binabantayan sa mga nasabing lugar ang posibilidad ng matinding pag-ulan, pagbaha at pagguho ng lupa. Rainiel Pawid, CLTV News. Thank you.